galing kami ng Mercury Drug. So, ang oras natin ngayon ay 10:10 na. 10:10 ng gabi. So, galing kami ng Mercury at bumili kami ng mga wala na dito sa tindahan. So, kunti lang naman. Hindi lang masyadong marami. So, ito lang yung mga binili ko malangga. So, mayroon tayo dito malangga. By Jessic, bumili ako. 50 pieces. So, yan. Sa Mercury ko binili yan. Mercury Drug. Tapos, Planax. Sa Mercury Drug talaga ako malangga bumibili ng mga gamot ko para nakakasiguro gamot ay laging bago. So, diba? Yun yung tagline nila. Mercury Drug, nakakasiguro gamot ay laging bago. Kaya doon tayo sa laging bago, syempre. Kailangan safety din ng mga umiinom. So, yan. Bumili ako niyan. Tapos, itong malaki naman, itong malaki dito, ang laman naman nito ay meron tayo dyan Lactum. So yan 1, 2, 3 kasi wala sa ahinti to. So 1, 2, 3 din ako bumili sa Mercury. Itong praso yung binili ko. Tapos bumili din ako nitong Cold Fever kasi wala na rin kami. So yan. Tapos so mayroon din tayo dito mga langga itong RDL. So yan, mabenta sa akin itong mga langga. Mayroon din akong binili nito. Ito 8 piraso yung number 3. Yan. 60 ml. 6 yung binili ko nito. Tapos 6 din yung number 2. 60 ml. Tapos 6 din yung number 2 na maliliit. Yan. 30 ml. Tapos 4 yung number 3 kasi may natira pa ako. Tapos 2 lang tong number 1 kasi medyo mahina itong mabenta. So bumuha lang din akong 2 para may pang display ako. So yan yung mga binili ko sa Pure Gold ngayon mga langga. Yan. At saka yan. Kasi may mga stocks pa ako ng iba. So, yan lang yung binili ko mga langga. So, yung total nito mga langga. Ito yung gamot. 327.50. Yan yung gamot. Tapos, yung ano naman. Ito yung ano. 2,262 ang binayaran ko. So, yan. Yan lang yan siya. Mga langga. So, yan. So, yan. Minsan gabi na talaga kami bumibili mga langga kasi yun yung medyo wala masyadong tao at medyo maiwan ko dito kahit mag-isa lang yung magbabantay. So, kaya gabi din kami po umaalis pag namimili kami ng mga wala minsan dito. Kung sa Mercury lang namin binibili kasi mostly naman sa Mercury kami namimili ng mga item na ano, mga ganyang mga item sa Mercury kami namimili. So, gabi kami, doon kami sa mga 24 hours, naghanap kami ng 24 hours na Mercury, doon kami bumibili. So, yan. Ito ko ng Planax, bet. Ito. Ligay mo lang presyo. Iba, labas mo yung presyo. Diyan pala yung number 2. Colgate nga ba? Colgate. Sabo na.
Bigay mo kay Kuya Bong yung isa niyan, Jinrek. Bigay kay Kuya Bong. Yung ano, isang... Basta bigay mo kay Kuya Bong yan. Wala naman ang sukli yan. Kain ka? Oh. Mayroon hindi naka-defrost na ano dyan, Ben, no? Cheese stick, Ben. Cheese stick, mayroon hindi naka-defrost, diba? Yung naka-defrost.
bukas. Yun ang bigay ngayon. Mighty Green. Pula. Hindi, kalahati mo lang kayo yung pula. Para tumugma silang dalawa. Hindi, kami lang. Tapos eh. Tayo pa nito eh. Ito yung mga lights lang. Ito yung lights na Winston. Lights. Guys, good morning. So kakatapos lang natin guys, as of now, kakatapos lang natin magluto lahat-lahat. So nasa labas na lahat ng mga paninda ko mga langga. So ngayon, pahinga lang muna ako kasi parang sumakit pa yung likod ko. Kumain lang ako saglit tapos tubig lang naman talaga itong mga langga. Ito wala lang baso kaya ito yung nilagyan. So kakatapos lang natin magluto lahat-lahat. Nag-ayos ng paninda sa labas. So pinabantay ko muna kay Jenrick doon sa labas kasi kami lang naman dito malangga. So walang pasok si Jenrick Sabado ngayon. Si Jolan lang yung may pasok ngayon. Every Sabado kasi, pagka Sabado kasi pumunta sila ng school. So andun siya sa school ngayon, pumasok siya sa school ngayon Sabado. So hinatid ni Boss Homer kaninang umaga. Tapos si Jenrick doon sa labas pinabantay ko. So ngayon pahinga lang muna ako kasi sobrang init, ang init. Sa maniligo ako kaya nagpapahinga ako, maligo muna ako saglit. Yun yung deliver natin ng ano to? GR&R. So GR&R. Magkano siya? Kano binayaran mo? Ito. 1,964.21. Ito lang yan siya. 3 dosina ng Downy Black. 3. Ano ba to? Mystic. So yan. 3 dosina yan. Tapos mayroon tayo ditong ilang dosina to? 5? 5 dosina na Ariel. So yan. Ito 5 dosina. Tapos 5 dosina din. Yung green, 5 dosina yung green. 3 dosina yung red na Ariel. So yan. So yan lang yan mga langga. Yan lang yan. Na dosina to. 5 dosina yung green. 3. So 8 na dosina. Tapos 3 dosina to. Ito lang kasi yung mawala sa amin mga langga. Kaya ito lang yung in-order ko ngayong araw. Pag natin. Naka-record na ba to? Tingnan mo kung blink ka. Mag-blink? Oo. Oh! Okay.
Hindi man ako alam mo, di ako nagpapahiram. Kasi pag nagpahiram ka dyan, tulog ka dyan. Ano na may isa na lang akong kumay. Huwag kang dalawa dito. Hindi mo lang, steady mo lang kayo ano yan, magbigling kayo. May gayong kaya ang tubig nyo ah. Bakit? Ang bilis maubos. Ganun talaga. Pag ang mga piso. Wala pa lang ito. It's too late. Ba't na iba? Dili. Malamig pa ba yan? Parang hindi na yata malamig yan. Painit na yata yan. Lagyan mo ng ano tubig. Ay, ano dong? Yellow? Yelo. Apat sa ito, no? Okay din. Ano yung mga ano, tusukin mo? Hindi mo, hindi rin ko ito gawin klaro. Hindi madasang, Basta mo yung basag huli ko. Basag ang takit dyan, tinan mo. basura na yan? Apat din, no? Kain ko na. Magkakasya sa akin siguro. Ang magkakasya sa akin siguro. Alam, hindi ako nagpapahiram. Hindi pagpahiram. Kuya, mami. Sa mga nag-deliver yan, hindi sila ano nila, napalit nila. Ako tuloy, nag-amay. Siyempre. Hindi, sa mga deliver talaga yan, kasi kung sa amin yan, hindi na talaga nagpapalili, hindi kami nabayan. Ako, nag-deliver lang sa nag-refill yan. Ang all in yun. Kung nagre-refill yan, sa nagre-refill. Kasi ako, kuha lang ng kuha doon. Tutulog na kung nasaan. Kasi sipat na. Hindi nga, nag-halo-halo yan eh. Kaya nga. Ano Leon? Ano ka na naman? Tapos masukatan ka na naman. Hindi. Kailangan niyo pang mag... Para lang maanuhan to susan kayo mga gusto. Ay, hindi. Hindi ka lang klase. Abat 20. Tama. Tapos damit mo ta. Mayroon na itong ano? Inyang taga na to? Huwag na yan. Ambe. Ito pa. Sa Malboro Red. Malboro Red boy. Kaiwan yan. Huwag alala. Pag-iwan ka niya, maglakad ka. Sure. Dahil dapat mo na pasara mo doon sa'yo. Dahil lalaki. Kaya. Magkano po na ng ano? Mystic? Mystic? Magkano? 18 ka na isa niyan. 18 ang isa niyan. Hindi yan di. Yan. Yan si baby. So madilim na naman. Ulan na naman yata to. So pupunta muna ako sa simbahan kasi mag-meeting kami sa
confirmation ni Jindrik. So, pako-confirm ko kasi siya. Papumpirmahan ko siya. Diyan lang naman sa taas. So, mayroon kaming meeting ngayon. May meeting kami ngayon. So, ubos naman na yung paninda ko sa labas mga langga. Ubos na yung hotcake. Hotcake, tsaka yung mais. Ubos na rin. Juice na lang ang mayroon. Yung natira, juice na lang ang natira. So, kaya pwede na akong umalis. So, alas 2 yung ano namin, full time namin. Wala pa naman alas 2, mga 1:45. 1:48 pa lang. Si Sir Warren. Saan yan? Sir Warren. Teacher? Isa din yung ano si Sir Christian. Ah. Bigay natin lang kayo siya. Hindi yung mapupunta sa simbahan. Kasi po, Kailangan talaga pala kunin yung front na. Look, siya nandito. Yung aming tubig mga langga, yung kaninang kinuha ngayon dineliver. 14 peraso yan. Pero 10 plus 1 man sila. So 14, 13 peraso na lang yung binayaran ko. 13 peraso na lang yung binayaran ko. So nilipat yan ni Busumer mga langga dito, yung iba. So wala nang laman. Dito talaga namin nilalagay yan yung mga bagong deliver. Tapos doon. So lahat naman yan mga langga ay nabibili din. So kanina may natira sa amin. Siguro 6 na piraso ba yung natira be? Mga 6. 7. So na ano sa amin yung 7. Kasi ilang piraso yung galon natin? 26 ba yun? 24? 24 peraso lahat-lahat yung galon namin. May natira kanina na 7 galon yung mga last na deliver. Nung Friday din yata yung deliver sa amin. Tapos ngayon, deliver ulit. Kasi hindi pwede maubusan mga langga kasi marami na kaming customer niyan. At pabalik-balik na lang sila, paulit-ulit na lang sila bumibili sa amin. Kaya mahirap maubusan. So lahat kami dito mga langga, lahat ng tindahan dito sa amin ay may bintang ganyan. Kaya kailangan hindi kami maubusan para hindi sila lumipat sa iba, di ba? Kailangan kasi ganun talaga eh. Sa simbahan natulog ako. Natulog muna ako saglit tapos gumising na rin ako kaagad, 'di ba? Ganoon lang. Kakagising ko lang din. Nakikita niyo naman, kakagising ko lang din. So dumating yung deliver namin ng tubig kaya gumising ako. Tinising ko na rin si Busumer kasi natulog din siya. Kasi maaga siya gumising kanina kasi nakatid siya kay Julan sa school. So hinahatid niya sa school si Ate Julan kaya maaga din siya nagising kaya natulog din siya. Nantok din siya. Diyan nilalagay lahat ng mga tubig hanggang sa puno. Tapos yung iba, doon lang yung iba. Iba dyan. Basta ano lang siya. Mapuno lang yan siya dyan. So, okay na. Dumating na yung si Ate Julan galing sa school. So yan, kinuha niya na rin yung kanyang uniform. Yan yung uniform nila mga langga. Time mo. Ayan. Kasi papatahian ko pa to kasi medium na lang ang available. So yan, medium. Papatahian ko pa to para pasikipan kasi medyo maluwag. Yan. Tapos yung sayal, meron na rin siyang ID. Hindi natin pakita yung ID. Diba? May college na talaga tayo mga langga, no?
Yan, sa library nila. Ano, babaan natin to. Ano, tama na to kalako? Taas? Ayun kasi nitong gustong, ayun kasi nitong sobrang 60. Tama naman naman ito siya. Di ba wala yung shirt? Ganyan daw yan. Tapos may belt. Kaya dapat i-anuhan natin to. Babaan natin to, ito. Ito. Parehas, bawa, nakalitan lahat. Ito, tanggalan natin to. No. Putulan natin isang butones. Tapos ito, ililipat natin dito. No. Ito, isa. Tapos ito, example, isang handa. Diba? Dito lang, puso na. Yan, yan. Ganyan. Kaya nga, kasi angat natin to dito. Pag hawakan mo dito sa likod. Ito dito, hawakan ito. Ito, hawakan mo yan. Iangat mo man yan. Pag angat mo yan, ganyan na lang siya kaliit. So, tama lang yan. Dito lang, oh. Oh. Hindi, ganyan talaga yan siya. Ganyan. Kaya nga. Ganyan. Kaya nga, ganyan nga siya. Tapos ito, Putulan lang natin to kasi mahaba. Ito nang magiging ano niya, sit-sit niya dito, banda. Ganito din ang pagkatahi. Alam naman ng sastre yan eh. Kailangan mahaba daw, ganyan kahaba. Kaya nga, bawasan niya, ganyan na lang yan kalaki. Ganyan na lang yan siya, oh. Ganyan na lang yan siya, di ba? Bawasan niya natin ay isang butones to. Itong sit-sit na to, magiging dito na yan. Kaya gano'n na yan siya kaliit. Ganyan na yan siya, oh. Ganyan na yan siya kahaba. O, di ba? Tapos ito, dito sa gitna yan. Yan, tama yan. Gilid. Ang gano'n. Ito mo, gilid na ito. Saan banda nga dito? Anong gusto mo saan banda? Ito? Mataas naman yan dati. Tapos, iangat natin ito konti. Ano? Dito. No? Dapat dito. Okay na rin yung ganyan. Tuhod yun. Yung ano lang, tips. Ano lang ang ano natin dito? Tanggalan natin. Yan. Diba? Sama sila?